No po, magandang araw, good morning, good afternoon, and good evening. Medyo may hina lang ang boses ko, no? So, okay, like, comment, and subscribe sa aking YouTube channel para pagka naglabas ako ng mga videos na, uh, you know, kailangan ko na ilabas, like tutorials, mga reminders, events, ay makasunod po kayo, no? Lalo na yung mga nagmamarite sa akin na. Peace po tayo. Okay, usapang resibo tayo ang resibo ay pinakamahalaga yan pag after natin bumili ng mga goods or ano. Uh, Ten lang ako ng story about dun sa resibo. Yung minsan, nag-ask ako ng resibo after kong bumili ng gasolina. And minsan may ibang mga gasoline station na hindi naglalagay ng detalye sa tax dun sa resibo. At yun naman ang na makapagtaka. Especially sa workplace ko. Ano? Alamin nyo nalang kung saan yung bayan ng workplace ko. Ano? minsan nagparit nagpagasolina ako doon. Una, napansin ko doon sa presyo ng gasolina kahit na may balitang bumaba ng piso, tumaas ng 50 sentimos etc. Nagre-remain pa rin yung presyo noon. Pero wala na akong pakialam doon. Baka ganun talaga yon. Pero kapag ka nagpapagasulina ako mga halagang 1,2, 1,5, 1,000, nagre-resibo sila. And then doon sa pagre-resibo nila, hindi sila naggagawa ng resibo sa tapat nung uh, fuel dispenser. Lumuloob pa sila doon sa may isang room na parang ang tagal nila doon. Parang may something dinodoktor yung resibo. Ano? Pero meron namang serial number. Meron namang tawag dito? Uh, meron namang duplicate. Parang legal naman yung resibo. Pero parang para makapagtaka, ano? Yung resibong sinulat is halaga 1,000. Kung 1,000 peso yung binil, binili kong gasolina. Pero, yung pinakang baba, nilagyan lang ng guhit na medyo curve, 1,000 lang. Walang detail doon ng tax. Okay? Ito yung concern ko. Kayo po, kapag ka hindi kayo sinita, bakit po kayo hindi naglalagay nung detalya ng tax? Ito po ang tanong ko. Para po ba maarimuhan niyo yung magkano lang? Ito pa po ang follow-up question ko sa inyo. Kung ganun po ang minsan ang ginagawa ninyo sa amin, bakit po kailangan nyo pang gawin yun? Although, na-establish kayo, need na mag -tax. Ano po? Kailangan po natin mag -tax. Dahil kami po, bilang Pilipino, nagbubuwis din po kami. Hindi ko sinabi na silipin ko kayo doon sa ginagawa nyo. Kundi ito po yung manifestation na nang dudugas po kayo doon sa kapwa Pilipino natin na yung bawat pisong pinaghihirapan po natin is nahahati sa salary and then a portion of salary na pupunta po sa buwis natin para po sa ikawunlad ng bansa natin. Pero kung may nag-e-exist na mga establishments like gasolinahan, na ganito po ang ginagawa. Ano po? Kung ilang beses po nilang ginagawa nyo, swerte po kayo. Kada may dumadaan mga customers or client na nagpapagasolina po sa inyo ng mga mahigit 100, 200, 1,000 at 1,000 man iyan, na pag nilagay nyo sa resibo, walang detalya ng tax. Ano po? Mapalad po kayo, walang pumupuna. Pero wala po akong babanggitin na particular establishment yan kung sino po sila at bawal po yun. Pero ang akin lang po ay huwag nyo na pong gawin sa karamihan. Ano po? At the first place, minsan pumupunta ako sa gasoline station, eh, medyo binababaan nila yung presyo ng gas. Walang problema. Kahit mataas, walang problema. Ang amin lang po, kung hihingi kami ng resibo, eh, ayusin nyo po yung pagsusulat ng detalye. At wag na wag po ninyong kakalimutan isulat yung detalye sa tax. Yung ibang establishment, yung ibang gasolinahan, ay eh gumagawa po ng tama pagdating sa pagbibigay ng resibo. At yung iba, hindi po. Huwag po natin gagawin yun. Hindi man ako negosyante, hindi man ako nagmamayari ng mga kung ano pang mga establishments, pero please po, kung gusto nyo po, balik-balikan namin kayo eh, ayusin niyo po. Ito po ay walang hate. Ito po ay paalala lang. At bilang concerned citizen po, eh sinasabi lang po namin kung ano po ang dapat nyong gawin. Disclaimer, wala po akong pinatutukuyan na particular na establishments. Pero sa aking karanasan, may iilan po ng mga stores at gasoline station na gumagawa nito. Para po sa mga bagong driver, ugaliin po natin na maghingi ng resibo palagi. At tingnan niyo po yung resibo, unang-una dapat may serial number yan. At kapag ka sinulat yung mga detalye, lalong-lalo na kung kayo magpapagasolina, nakasulat ang detalye ng tax, magkano ba yung buwis nila. At sa mga may-ari po ng establishments, wag na wag niyo pong paghihinayangan ang 100 pesos bilang tax ano po tayo po bilang Pilipino, magtulungan po tayo. Yung iba po nagbubuwis kahit labag sa loob. Yung iba nagbubuwis para ano, kung ano pa man. Sana po tayo rin lahat. Hindi po natin ikayayaman yun. Kung ikayayaman yun po, eh baka yung iba na nakakapansin ito, hindi na po bumalik sa inyo. So yun po, maraming salamat and God bless us all.